Kung sakali naman nalilito ka na naman sa kaisip kung anong iyong uulamin, ay digat-ari na nga ang sagot sa iyong katanungan. Arilang ang ang gagamitin, atay at lomo o yung tenderloin ng baboy. Medyo mahirap-hirap nga lang mga adalensyan Kailangan maaga ka sa palengke kung gusto mong abutan ng ganyan. Yan ang nga napili kong laman para wala ng palambutin, dire-diretsyo na ang lutuan. Gana rin na din sa atay. Gagayatin na rin lang ng manipis at palapad lang ng papagayan para pantayan luto dahil sabay-sabay ko na rin silang isasalang. Dating gawi, hugas lang saglit ng sangkalan at ako'y maggagayat na ng anim na pirasong kalamunding. Siya naman ating gagamitin pang babad. Gayan din lang naman, timplang pang bistek. Pipisakan ko ng kalamunding at bubuhusan ko na ng toyo. Lalagyan ko na rin ng kaunting Worcestershire sauce yan para mas malinamnam. Gagamitin ko na uli ang aking hand mixer. Bagong hugas yan. Lalamutakin ko na para manutan lasa. Ito naman ang mga requirements niya. Isang karot, tatalupan ko na. Gagamitan ko pa yan ng gilay-gilay na kutsilyo para mas gwapo. Siyempre, meron pa yan si na Tisoy. Yung laang, gagayating ko na yan ng pabilog-libog. Ayos na yan. Siling lara, aalsan lang ng buto-buto at gagayating ng pahababa. Kaya naman yan tinawag na pepper steak. Dahil nga sa maraming sili, ginamitan ko yan ng tatlong klase. Ayos na, handa na ang lahat, kaya po pwede na tayo magsalang. Siyempre, mamantikaan ko muna at uunahin ko na iprito ng bahag magyaring karne. Pipigayin ko na rin muna yan para hindi ganong magsabaw at madaling mag-brown. Lahat na, na ito, mamaya mo na haluin para ganar yung magiging itsura. Hahanguin ko muna at sadyang iyan na may saglitan laang. Malasado pa kumbaga. baga. Mamantikahan ko na ulit at magigisa naman ako ng sibuyas. Hahayaan ko lang dumikit sa kanya ang latak at nariyan naman ang lasa. Bumawas na rin ako ng gagamitin kong pantaping sa kanya Ilalagay ko na rin ang carrots Kasunod na niya ng siling kinumpas at siling almoranas Patutustahan ko lang ang bahagya at ibabalik ko naman dyan ang pinagbabara na ring karni kanina Dadagdagan ko na rin niya ng malinis na water from pasig river Para naman hindi matapang ang lasa at mas marami ang ating sarsa Habang nag-aabang naman ako mulo ay ilalagyan ko na rin niya ng mga panimpla Kutsarang asukal na kayo manggi at kutsaritang durog na paminta. Lagyan ko lang ng konting oyster sauce. Diyan na tayo kukuha ng linamnam dahil hindi na natin kailangan ng betsin dyan. Titimusan ko na rin ng isa para magkaintindihan na. Ayos na re, alat na lang ang diferensya. Kapag kaganya naman kumukulo na, pwede na rin niyang palaputan. Gamit itong slurry o yung tubig at gawgaw. Dahan-dahan na lang sa paglalagay niyan dahil lalabas ang tunay na lapot niyan pag bumalik na ang kulo. Nalalab pa ako pero ilalagay ko muna ang siling lara bago ko ulit Palaputan. Dadagdagan ko pa rin ng kaunti at iyan na nga ang sinasabi ko. Ganyang kakapal na sarsa para kumakapit na sa laman. Ibabalik ko na yung karnet, aray pakukuluan na laandinin ng bahagya at ari wari ko na may pwede ng paglabanan. Di kayo iyan, luto na. Ganyan ang mga klase ng pangulam na tipong gusto pa ng bibig mo kahit sukunan tiyan. Nagdedelikado na naman ang sinahing ng kapitbahay, klaseng madadamay, ay ina!